So good morning mga Lodi. Ngayon pag-usapan natin ang Olympus network. Check natin siya. Nakapag-register na ako. Make sure lang pag mag-create yun ng account nyo, pag sabing i-save nyo yung password, i-save nyo na. Kasi hindi nyo pwedeng mapalitan dito. So password nyo parang public key lang siya. Okay? Eto nakasave na sa akin. I-copy nyo tapos i-save nyo and then pasok na kayo sa application. Ganon. Kasi magpa-prompt may magpapakita ang prompt na kailangan mong i-save ang password mo para hindi mo makalimutan. Kasi ang application, hindi niya sinisave yung password mo. Okay? Pag nagpalit ka ng phone or nawala, nag-log out ka, pag wala yung password na yun, pwedeng hindi ka na makapasok. Okay? So, yan tanda natin. So, dito nakakreate tayo ng account. Pag hindi ka nakapag-verify, matik na matatanggal ka at mawawala yung hash rate na binigay sa'yo. So, ito yung ibigay sa'yo na hash rate mo, 10,000 M hash rate. So, pag pumunta ka dito, tapos punta ka sa verification. Ganito yung example na verification na gagawin mo. Please start authentication after the countdown ends. Okay. So pag matapos itong countdown, dun pa lang tayo mag-verify. Ganun ba ibig sabihin, di ba? So ngayon, pag gamitin nyo yung code, mabigyan kayo ng 10,000 free na hash rate din mga Lodi. Okay. So yan. Sabi dito to every miners in Olympus, please don't try to get computing power through improper means. Everything will be in vain. So as not to miss the opportunity, two-step KYC verification, daily check-in, and then disappearance of computing power, which belongs to the primary prevention of cheating. The Olympus team will eliminate abnormal means to obtain computing power through technical data analysis and will clear all personal data when connected to the public chain. You can choose to believe, you can also choose to wait and see. The final result will be rewarded for those who work hard. The harder you work, the luckier. Thank you for your coming. Okay, so ito sabi niya dito. Huwag kayong mag-cheat. Huwag niyong gawan ng mga paraan para maka-mine kayo ng Olympus token siguro. Kasi lahat lang din ang gagawin nyo ay sayang lang din kasi hindi nyo makukuha. Olympus daily check-in miners reach 1 million. Stop the increase in computing power. Okay, 1 million. Yan yung tandaan natin. Ngayon, sabi niya dito, you can choose to wait and see. Okay? Nasa sa inyo yan. Pwede naman. Pag di kayo naniniwala, pwedeng wag yung i-download. Antayin nyo lang at tignan nyo. Pero, the final result will be rewarded for those who work hard. The harder you work, the luckier. Thank you for coming to Olympus. So, paalala lang ng Olympus team, yun mga Lodis, yung mga bago, katulad ko, will receive 10,000 hash rate for clock in and will reward your referrer with 10 hash rate. Referrer will be rewarded with 1,000 hash rate for each additional referral starting from 11, 11, 12, 13, 14, and so on. Minor registration countdown 72 hours KYC certification. Certification time for the countdown 1 week, 1 week not certified, hash rate disappear. Referrer get hash rate gradually disappear. 72 hours KYC. Certification time for countdown is 1 week. Grabe matindi din pala ito. Okay, so after ng countdown, pwede na tayong mag-KYC tapos 1 week lang yun. And then pag hindi mo talaga ginalaw, hindi ka nag-KYC, yung lahat ng hash rate mo ay mawawala lang din. So ganun lang mga Lodi. So meron din silang node, super node. Di ko alam kung ano yung process, basta mag-login lang tayo everyday. Kasi every time naglalagin tayo, nadadagdagan yung hash rate. Okay, dun pa natin makikita. So i-check natin. Parang interesting naman itong project na to. So kung gusto nyong sumali mga Lodi at makakuha ng 10,000 hash rate, ilagay nyo lang yung code. Pero paalala, huwag nyong kalimutan mga Lodi yung password na mag-pop up once na-create yun ang account nyo. Kailangan nyo yun Okay? Tapos yung identification, number lang ng nasa ID nyo sa akin, yung sa driver's license, yung number doon. And then yung contact information sa pinakababa, yung phone number nilagay ko. Okay? So yun lang. Ang Olympus ngayon, wala pang masyadong ganap dito Pero pag punta ka sa home, dito makita ko yun, may hash rate ako, 10,000. Okay? So kung gusto nyo i-try to at subaybayan din natin ito mga Lodi, yung link nasa baba. At kung gusto nyo ng 10,000 hash rate, gamitin nyo ang code mga Lodi. Ayan. Ako si Torogi and thank you so much for watching. Bye.